Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bago YouTube channel. Ito ang pinakamaingay ng YouTuber sa lahat ng YouTube. Ako si Kabibig maglabak lebak na Chang with evidence ako grabe na talagang himagsikan na ang gusto ni VP Sara. talagang sinupalpal niya, binatikos niya ang BBM administration ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos hindi na nakapagpigil si VP Sara at pinunanan niya ang mga pangit ang mga hindi kaaya-aya at ang mga fake na mga ginagawa ng administrasyong ito. Grabe mga kabibig, as in super na shock ako kasi ini isa ni VP Sara ang mga maling nagawa ng administrasyong ito. Sa kanyang uh, official statement kanina, parang pagpapasalamat para sa kanyang kapatid na Muslim, ay kanya ding isinali ang kanyang tawag dito um, karanasan. The same time, yung pangit na na-experience niya bilang busy presidente, bilang isang Pilipino sa BBM administration. Sabi dito ni VP Sara na ano daw, sadyang wala ng security, security ang ang mahalaga kundi ang kalig, Sadyang ano ba, sadyang wala ng security ang Pilipinas. Ito pa, ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayanan para itaguyon ang malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. So it means si Pangulong Bongbong Marcos walang malasakit? <laughs> so it means hindi malinis si Bongbong Marcos? <laughs> at hindi uunlad ang Pilipinas? <laughs> Kawawa naman, oy! Subalit ang Pilipinas ngayon ay pinamumunuan na mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Halak! Sino kaya ang pinariringgan ni VP Sara? Itong mga taong ito na hindi loyal sa Pilipino, na hindi tapat sa mga pinangako sa panahon ng eleksyon. Kaya ang tanging na naeg sa atin ay takot para sa kinabukasan ng ating mga anak. So natatakot na si VP Sara. Hindi lang sarili niya, hindi lang sa kanyang pamilya, kundi para sa ating lahat. Kasi ang namumuno, ang umupo ay mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Ito pa, ang Pilipinas bilang isang kapulang dinadayo ng bagyong taon-taon, may komprehensibong plano dapat at mga matatag na infrastruktura laban sa kalamidad. Subalit ang Pilipinas ngayon ay may gobyernong umaamin na wala lang tayong flood control master plan. Oh, ano na ngayon BBM? oh pahiya ka. Akala mo kasi tahimik lang si BP Sara. Totoo naman mga sinasabi ni BP Sara dito ah. Sino bang hindi nagsasabi ng katotohanan? Lahat naman totoo naman. Totoo naman, umamin naman sila na walang flood control master plan. Hiningan nga ng, ng uh, uh, flood control project si BBM, hindi nga makasagot. ba? Diba? So, ano ba dito ang mali sa sinabi ni Bipisara? Sara? Totoo naman lahat. ba? Diba? Bilang presidente, dapat ikaw ang nanguna. Diba mga kabibig? Oh, uh, tingnan mo sabi ng sabi ng mga kongresista, VP Sara bakit ka umalis during sa sa bagyong karina oh sabi ni first district representative jefferson kongcon konghun at la union first district representative francisco paulo ortega v ha, after vp sara posted a lengthy um comment, a lengthy reaction about the government. Nag-comment ang mga kongresista. Sabi ng mga kongresista, you left the country during Karina V. Pizarra. Why? Talaga ha? Sabi pa dito, um, sabi pa ni, ano, ma'am, sabi, sabi pa ni Kong ma'am, kayo po ang wala sa bansa ng bayuhin ng Super Typhoon Karina ang mga Pilipino. Nasa bakasyon po kayo. Please naman po, do your duty as the country's number one to official. Wow! Talaga? Kung hon? Hindi ka marunong magbasa? Hindi ka marunong manood ng video? Hindi mo ba alam na ang OVP ang unang rumespindi nagbigay ng tulong? Yung opisina mo ba nakapagtulong na? Diba? question mo si VP Sara na wala dito sa panahon ng bagyo ang dapat question mo nasaan ang budget sa flood project control ni BPM yung presensya ni VP Sara bakit si VP Sara ang sasangga sa bagyo si VP Sara ang magiging sasangga sa baha, hindi naman ah kahit nandito pa si VP Sara na may bagyo may baha effective ang OVP kayo ba? Meron ba kayong ginawa para tulungan ang mga naapektuhan? Bakit nyo naipasa itong flood control project na sobra-sobrang bilyones ang nagasta pero walang flood control master plan? Inamin na. ba? Diba? So ngayon, sinasabi nyo si VP Sara, Ma'am, dapat nung bagyo, nandito ka, kasi dapat uh, you need to do your duty as the country's number one two official. Yes, V. Fisara has done her part. Ngayon, anong ginawa ni BBM? Sa panahon ng bagyo, binahaan na ang mga tao, nagpa-meeting pa, nagpa pa pa. Samantala, Si VP Sara ay nagbigay na ng tulong. Si VP Sara ay one of those agencies na nagbigay ng 125 million. Una, ha? Oh. Pero anong ginawa ng Bong Marcos? Pinasalamatan ba niya? Hindi, di ba? Ortega, nagsabi pa si Ortega, the last we heard from her, was when she left with her entourage at the height of Super Typhoon, Karina, while the president and all of us were preparing for the storm, all... nag-prepare kayo? On that night, few days few days ahead, na pumunta na ang, uh, ano, ang tawag dito, boom, pagbagsak ni Karina, eh bakit? Nung binahaan na mga tao, then, nung after na nandito ng Karina, bakit nagpa-press kung talagang nag na kayo? Diba? Preparing for storms, Oslo, all onslaught. Dapat sana, wala na sana ang problema nung dumating si Karina. Eh, bakit binaha? Bakit maraming mga reklamo kung talagang prepared kayo? ba? Diba? Tama na po yung reklamo, ma'am. Magtrabaho po tayo at tulong-tulong tayo para mapaunlad ang bansa. Huh? Nagreklamo ba si VP Sara? Hindi na reklamo si VP Sara. VP Sara, just mention yung kapalpakan nyo. Re reklamo ba? Kung reklamo, dapat sana ano, bibigyan ng solusyon. Hindi siya nagreklamo. She just mentioned kung anong ang kapalpakan She just mentioned kung ano ang nangyari sa gobyerno ngayon. She just mentioned na may umuupo ngayon na walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Kasi pag may katapatan sa trabahong sinumpaan, hindi sana ganito kawatak-watak, kagulo ang bansang Pilipinas. VP Sara also mentioned about health healthcare system na ngayon tungkol sa field health issue na magano 90 billion alam nyo ba kung ano ang trending nyo sa PhilHealth ngayon? Sinabi ni Recto, ha? Si Recto ang nagsabi, ha? Naku, fake news daw yung 90 billion. Hala ka, fake news? Bakit fake news? Eh, nailabas na nga ang pera, first tranche. Fake news daw, sabi ni Recto, yung ano, Ralph Recto. Tinawag na fake news ang ulat ng halos 90 billion na excess fund ng PhilHealth na ilalaan sa unprogram fund ay galing sa kontribusyon ng mga membro. Sabi ni Recto, hindi galing sa kontribusyon ng mga membro kundi sa subsidiya ng gobyerno. Ang tanong, sino ba ang nagbibigay ng tax ng gobyerno? Ikaw lang ba Recto? So kung tax ang pag-uusapan natin, pera pa din yan ng taong bayan. O yan ha, yan sila. Ayaw nilang may magreklamo. Ayaw nila may, may magpupuna sa mga ginagawa. Fake news ha. Fake news ang 90 billion according to recto. Do pa. Ang Pilipinas, may mga representante sa kamera dapat na nakakaintindi sa totoong sanhi na kakakulangan ng police to population ratio. Sinabi ni Bipisara. Sara. Ang Pilipinas ay may airport officials. Pero ano nangyari? Oh, so balit ang Pilipinas ngayon ay may mga opisyal ng palipara na tikum bibig ukol sa banta ng seguridad at hindi man lang nagsasagawa ng masusing investigasyon tuwing may banta tulad ng pagpapasok, publiko ng video footage, flight details at iba pang masisilang impormasyon ng mga pasahero kahit pa mga minor di idnat. Oh, ito na ang tanong ni Bipisara. Kung tungkol sa mga Paul Boron video, agad-agad may investigasyon. Pero tungkol sa nangyari sa kanya, sa naiya, kung sino man nagpalabas ng na mga photos at videos niya, walang investigasyon. Dahil lang ba, vice president siya? Kasi sabi ni Marbel, walang, walang threat daw sa buhay ni VP Sara. E di ikaw na Marbel. Hay nako. So, sabi ni VP Sara, So balit ang Pilipinas ngayon ay patuloy na nagugutong? Totoo. Naghihirap? Totoo. At lumulubog nang dahil sa pagmapanlinlang para maupo sa pwesto. Hala. Lumubog ang Pilipinas, nagugutom ang Pilipinas, naghihirap ang Pilipinas dahil sa mapanlinlang para maupo sa pwesto. Hala! So VP Sara already admitted na nabudol siya. Nalinlang siya. Nadala siya. Sa matatamis na mga salita ng magkapatid. Is this a wake-up call from VP Sara na I trusted someone. Pero they, uh, tawag ito, trinador nila ako. O, oh, ito oh. o. So, balit ang Pilipinas ngayon ay patuloy na nagugutom. Naghihirap at lumulubog ng dahil sa, mga sa mga mapanlinlang para maupo sa pwesto. Bakit ito masakit sa mga politiko? Kasi totoo ang sinabi ni Bipisara. Sara. Maraming nag-react sa, sa post ni Bipisara Sara because lahat ng nandito ay totoo. Diba? Oh, pagod na pagod na tayong makita ang bayan na, na napag-iiwanan tinatrato na parang walang halaga, hindi kaaya-aya at sunod-sunuran sa ibang lahi. We Filipinos deserve more than what we are hearing and seeing from the government right now. Hala. We Filipinos deserve more than what we are hearing and seeing from the government right now. We Filipinos deserve better. Tama naman. Mm. Sa bagong OCTA result a uh, survey, Marami na daw ang pro Marcos. Konti lang daw ang pro Duterte. Pero bakit pag tuwing si VP Sara ay magpo-post, bakit pinag-uusapan ng mga pro Marcos? Kung hindi kayo threaten sa mga posting ni VP Sara, hindi, hindi nyo sana pinag-uusapan to. Let the pro Duterte talk about the issue. Kayo wala. Confident na kayo eh. Confident na, confident na kayo. It's because <clears throat> madami kayo eh. So, kung ano man binabato ni VP Sara, i eh, man nyo kasi magaling kayo. Pero bakit once si VP Sara magpo-post, bakit napaka-bitter nyo? Bakit natithreaten kayo? Bakit parang nasasaktan kayo? It's because reality ang mga pinagsasabi niya. It's because merong laman ang mga pinagsasabi niya. It's because totoong nangyayari ang mga sinasabi niya pero bulag-bulagan lang kayo. ba? Diba? Oo naman. Mahirap lumunok ng kanin kung ang pinagkukunan mo ng pera ay galing sa bayad. ba? Diba? Pero, ganun talaga ang buhay ngayon. We need to survive. Kaya lunok na lang pride. Later on, baka sa panahon ng ano, magbabago ang mga isip nyo, lalo na ako si VP Sara, ay mananaig. Mga kabibig, ha? Yan, talagang grabe, ha? 5.7 share na itong post ni VP Sara. And 1.6 thousand, 5.7 thousand, ha, share? And 1.6 thousand comments sa, sa post ni VP Sara. At wala akong nakitang angry emoticon puro love at like lang ang nakikita ko at puro pagpupuna na na maisog si VP Sara we're behind you VP Sara well said that's our VP praying for you laban para sa bayan sana bukas daw 2028 para mabago na ang Pilipinas baby to mm. Ito pa, maraming salamat, BP Sara, nandyan ka pa rin, na ikaw na lang ang hinuhugutan namin. Um, oh. ang bansa na armed forces ay sunsunuran ang gusto mong muno. Oh. Besides, besides at Mindanao, ka isa kami sa iyo, VP Inday Sara. Nakakalungkot lang na ganito na ang ating naranasan ngayon. Ay may mga taong binigyan natin ng pagkakataong umupo, baguhin ang history ng buhay nila, pero mas malala pala. Naku po, mga kabibig. Kaya nga sabi ni VP Sara dito, oh, lumulubog, nagugutom, naghihirap ang mga Pilipino dahil sa mapaglinlang para maupo sa pwesto. Paano yan? Ano kaya isasagot ni Marcos Jr. sa isyu na ito? Well, kanina meron akong nakitang video kung saan sinag may bang sinagot si Marcos Jr. I think yung tungkol sa ano tungkol sa tawag dito tungkol sa resulta ng Octa Research. Very happy si Marcos Jr. sa Octa Research result ha. As in tumawa siya, napangiti siya. Oh, ito ha. I-share ko sa inyo kabibig ang happy thoughts, happy mood ni Bongbong Marcos as he uh, tawag, um, explain about the Octa Resort. Result ito na makabibig para natin. Uh, we <laughs> of course, good news na kayaan yung maraming sumusuporta sa iyo. We don't, uh, well, I'm sure the, yung mga analyst yan magsasabi kung anong, anong, anong mga tunay na ibig dyan. But I have to say that uh, it is nice to know that people are beginning to understand what we are trying to do. Mm. Uh, and I think that may be because we really don't uh, hindi kami nagde-decide dahil para sa magandang survey nagde-decide kami para pagandahin ang buhay ng Pilipinas kaya tuloy-tuloy yung -tuloy mga ganun pa rin ang gagawin natin mm. O yun ha, yun ang reaksyon ni Pangulong Bungbong Marcos after nalaman niya ang OCTA result. Tuloy-tuloy lang daw ang kanilang mga plano sa Pilipinas. Sana man lang ay Ewan ko, pero ang sabi ni VP Sara, <laughs> ang sabi ni VP Sara ay, nako, we deserve better. We Filipinos deserve more than what we are hearing and seeing from the government right now. And I'm sure VP Sara knows everything. Nako, malapit na si VP Sara magsalita sa mga sekreto nila baka ibubulgar lahat ni VP Sara. Hindi naman ibig sabihin na sisiraan niya si Pangulong Bongbong Marcos o kung sino man ang kanyang gustong siraan. What I mean is that kailangan niyang ituwid ang daang baloktot na kasama siya that time. Kaya nga sabi ni VP Sara, lumulubog ang Pilipinas dahil sa mapanlindang para maupo sa pwesto. Di ba mga So, happy ako kasi this is the symbol sabi na iba this is the sign na talagang hindi na hindi na kontrolado si VP Sara sa PBBM administration this is the sign na uusad na at mabibigyan ng liwanag ang mga taong naniniwala sa kakayahan ni VP Sara but the question is VP Sara versus Pangulong Bongbong Marcos saan ka Sino ang iyong papaboran? Sabi namang iba, ah, oh, ako, big makikinig-kinig lang ako. I have to analyze the situation, mga sinasabi nila. Kung sino ang kasabi ng katotohanan, doon ako. Pero ang katotohanan pwedeng baloktutin. Pwedeng pamasamain ang isang tao para lang sa kanilang pansariling enteris. So kayo, mga kabibig, sa latest post ni VP Sara, Is this the sign that the agila already flying up high? Kasi nakita niya eh, hearing and seeing. Di ba mga kabibig? Hearing and seeing from the government right now. Mapandin lang na mga taong umupo sa pwesto. Grabe yung mga, grabe no? Ang Pilipinas ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Knowing Bipisara, Bipi kung ano ang kaya palagi ini-advise ni Pangulong Bongbong Marcos is to keep on working, work, work, work para sa tao. Kasi, hinalal sila sa gobyerno dahil sa mga taong naniniwala sa kanila. Kaya, yun ang sinabi ni Bipisara na ang Pilipinas ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. So ano ang komento ko kapibig? Don't forget to like, subscribe, and share this video. Bye everyone! See you next time!